Hello mga kabisi mind. So ngayon nag-receive na naman tayo ng materials sa fire alarm system. So ito ay addressable devices. So addressable fire alarm system. So ito ang delivery note. So may code number yan. So sa pag-check natin ng mga materials, so tingnan lang natin yung code number. Kung makikita natin ito, may number dyan. Yan. Is 3 dash is R. Yan. Dito makikita natin sa delivery note. Ito ay sounder. So i-check natin kung tama ba sa details dito. Kung makita natin dito, addressable ID sounder read body. Bubuksan natin yan. So ito ang addressable sounder. Yan. May kasama din na instruction yan. So hindi tayo malito sa pag-wiring dito. Yan. So kapag nag-receive tayo ng mga materials, so kailangan tingnan nating mabuti kung ano ang nakalagay diyan sa delivery paper. So tulad dito, may manual call point yan. So ang model niya ay is 4-34845. Yan. Titingnan natin yan kung tama ba ang nasa loob. Manual call point ba ito? Yan. So may kasama din itong instruction kung paano ito wawiringan. Yan. So kapag hindi tugma ang delivery paper at saka actual na materials, so kailangan gawa ng report ito para isauli o papalitan sa supplier. Kaya tingnan natin maigi. So ito naman may addressable din na input interface. So ang model dito ay is 4-34420. Dito tingnan natin. Yan, is 4-34420. Interface single output low voltage. Yan. So ito titingnan din natin. Magbukas tayo ng isa dito para malaman natin. So yan ang interface module. Yan. So may kasama yan na manual, mayroon din na resistor para sa in a blind. So dito makita din natin sa label niya na model is 4-34420. Yan, LV interface. Yan. Ito ay output and input signal. So dalawa itong function. Basta ito ang model. So ginagamit ito sa pag-control ng ibang system, input or output signal. Okay? Kung may idea din kayo sa mga fire alarm system, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga kabisi mind.